hello mga ka-hobbies. Nandito naman tayo. Makakasama pala tayo ng ating yung aming tito, tsaka yung iba pa naming pinsan. Tsaka si ka-hobbies natin isa ay nandun bumili. So ngayon, mag-outing tayo. So let's go. Nakuha sila ng mga shell, mga alimango. Maraming nakuha nila ng mga babadaw muna sa tubig. Hindi ko alam kung bakit. Anong diskarte nila, pero kailangan daw basahin ng mabuti. So tara, samahan natin sila, boy. No. Habang binabasa niya, babasahin niya sila. Ang balukang bugi. Alam mo yung permit sa karagatan. Kaya paliguan natin sa dagat. Oh, ari. Para matanggalan daw agad ng balahibo. Guys, habang sila sinisindihan nila yun. So shoutout nga pala kay Harvey Domer. Ayan, magpa-shoutout siya guys. Harvey Domer, shoutout nga pala sa'yo. Thank you sa panonood. Ayan. Balahibo mo guys. Tara.
Kapatid. Oy. Bata. Kami tangan, kami wala mo kita kayo masaya. Kasi, sa kami nakiyano, tangan, ano, tangan. Eh, hulugan mo lang, Hulugan mo lang. Makapot yan eh. Nunoy. Yan, habang ano, lima. Pag wala sa kamot mo. Uy. Ayan. Guys. Noy, sug-sug. Busog pa dito, content. Lechong manok tayo dito. Oh, yun din. Hindi ka mo nagdaraan yan. Basta-basta. Yan, tama. Busin yun. Busin na. Ito pa. Masyadong nalo yung kahoy. Guys, yung ating inihaw na manok. Masarap to guys sa native na manok. So, siguradong enjoy tayo dito. Madali unon. Sabay mo ito. Hindi, karaan man lang ini. Hubad. Iwa na. Ayan pancit ko, Tito Sili. Kasi maluto na. Oh, Sige. Oh, agoy, oh, sausawan mo. agoy, tadi daw. Oh. Ano na daw? Sige ho. Sila ka na dito. Ikaw, agoy. Bani, apa ang kagiranan? Oh, kumain ka gyapon. Ready oh. So guys, andito na tayo sa into the mouth. Nice. Into the mouth. Nice. Oh, guys. Gumawa na kayo ito. Wait a minute. Who are you? Social mo raw. Ako na kaya ito. Pakaising nga yung dagat. Uno ka na kaya ito. Uno ka. Yan guys, yan talaga yung ating videographer. Natapos na naman tayo sa ating isang video. So ngayon, pauwi na kami. May ligo sana kami. Kaso lang, kailangan na rin tayo sa oras. So maraming salamat nga pala sa mga nagsuporta at sa mga sumusuporta sa ating videos. So ngayon guys, yung kung mga bagong-bago ka lang po sa video namin, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe na rin po sa aming channel, at huwag niyo na rin kalimutan na mapindutin yung ating notification bell dyan sa baba. So, hindi na rin kami ni Hobbies dyan. So, bye-bye. Bye guys.